Hello everyone! Kamusta po? So naka-home quarantine tayo ngayon at we need to stay at home. So ako habang nasa bahay ay hinalungkat ko ang aking mga gamit at nakita ko yung gawa kong cross stitch. Kaya sinama ko po ito sa aking vlog guys. Hope you like it at ma-appreciate nyo po. So nagawa ko po ito nung pinagbubuntis ko pa lang ang aking first baby. Since bawal na rin po mag-work nun, so, naghanap ako at nag-isip ako na pwede kong pagkaabalahan habang nasa bahay. Since hilig ko rin po ito, so gumawa po ako ng cross stitch. Nakita nyo po, merong Hello Kitty, butterfly, birds, at flowers po. Guys, you like it, and please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Thank you.